Nabili ko yan kanina. Gagawin ko siyang pinangat. Lutong Bicol. Mga maliliit na crablet. Ayan. Ang kulit niya. Ang kulit. Ay, mga buhay pa siya. Ayan. Kalis na. Tatakbo na naman siya. Ayan. Ayan ko yan. Hello, how are you? Anong gagawin mo? Balik ka dyan, balik ka dyan. Ayan. Mamaya, ikaw ay aking lulutuin. Ganyan. So, binili ko to ng sa 25 pesos. So, iniisip ko kung anong iluluto. Well, gagawin ko sa kanya ay pinangat. Hahaluan ko nito. Ayan. Alam nyo ba to kung ano to? Dahon gabi. Ayan. Aalis ka na naman. Dahon gabi. Ayan. Siya. Tapos, gata. Ayan. So, siya yan. Dito. Diyan ko ilalagay siya. Ibabalot ko kasama yung aking ayan guys, so, hello. Buhay pa sila, mga crablet. Ayan. Mamaya ay gagawin kitang pinangat. Ano siya, kasamahan siya ng mga Bicol Express. Lutong Bicol. Ayan. Ang tawag sa amin nito ugama. Bali, didikdigin siya. Tapos yung pinakalasa niya, ihahalo dito sa ating, yung yaang coconut. Hindi siya yung, yung masyado malambot. Yung yung medyo matigas na siya, pero, hindi ko alam kung ano ba tawag sa Tagalog nun. Sa amin, sa Bicol, ang tawag niyan ay kakaroson. Ayan. Tapos, so, mamaya, hayaan muna natin mag-enjoy sila. Kasi malapit na. Ayan. Aakyat na siya. Sige. Enjoy. Maliliit siya ng mga hindi ko alam kung ano tawag sa maliliit. Ang alam ko yung crablet in English. Ayan. Sa Bicol, ugama. Nakukuha siya sa bukid. Ayan. So, sige. Buhay pa siya. Kanina, yung anak ko nagulat, bubuksan niya. Tapos biglang gumalaw, nakatalon. Ay, naku. Nakita ko kasi kanina na malengke ako. Tapos nakita ko siya. Sabi ko, ay, pabili nga. Ayan. Ang sweet nila. Ayan. Sige. Ayan. Hello mga crablet. Mamaya ay sisintensyahan na natin. Gagawin nating pinangat. Yung pinangat guys, yun yung ang halo niya ay mga 2 cloves ng sibuyas, luya, bawang, sili. Ayan. Actually, meron na dyan. Nilagyan ko na. Minix ko na siya. Yung bawang, sili, at sibuyas, luya. Meron na ito. Minix ko na siya. Tapos ito naman guys, ito yung shrimp paste na mayroong nor cubes. Ko sila, mihinalo dun sa minantikaan ng adobo, yung adobong puti. So yung oil nun, yun ang nilagyan ko para panglasa yan. Siyempre pa,
merong konting karne, yung taba. Ito guys, bali yung pangbalot. Ang tawag sa amin dito ay katnga. Sa Tagalog, gabi, dahong gabi. So, sa amin kasi dito sa Bicol, well known kami sa gitnataan. Yung Bicol Express. Yung Bicol Express, yun yung taba. Tapos may sili, may gata. Ayun. Mayroong binagoongan. O kaya naman, laing. Yung laing, yun yung dried na gabi katulad nito. So, ngayon, ang gagawin natin ay pinangat. Ayan guys, gumawa ako ng 3 balot ng gabi. Tapos, lalagyan natin ng palaman. Yung kaninang pinanghalo natin. Okay. Actually, iba-ibang klase ang paggawa ng pinangat. Kaya lang ito yung aking version. So, babalutin natin to ganito. Tapos, ganyan. Teka. Ayan. So, ayan guys. Binalot ko. Wala palibas. Wala akong ibang assistant para ipakita kung paano ko binalot. Anyway, ang ginawa ko, kumuha ako ng 3 dahon. Tapos, nilagyan ko siya ng palaman. Tapos, binalot ko siya. At kailangan mong talian para hindi siya magkahiwa-hiwalay. Okay guys. So, gagawa pa ako ng marami. Para mamaya, masarap ang aming ulam. Ayan. Ayan guys, inilagay ko na dito yung mga binalot kong crablet. Ayan, ito guys, oh. Nabalot ko na siya. Inilagay ko na siya sa lutuan. At lalagyan natin ng gata. Ayan. Ipapakulo natin yan sa gata. Ayan. Tapos, hayaan natin siya ng 1 oras. Tatakpan muna natin. Ayan. Tapos, hayaan natin. 1 hour later. So guys, ito na. After 1 hour ng pagpapakulo, ito na siya. Ayan. Luto na siya. Yung gata. Actually, pinakakulo lang siya sa gata. Tapos, yung pinakalas, makikita mo medyo malabnaw. Pwede mo siyang haluan yung pinakakakang gata. Ayan. So, tikman natin kung masarap. Ayan, excited na ako. Yehey. Guys, oh. So, medyo teka.
So, titikman natin kung masarap. Siyempre, luto ko yan. Kaya, eto na siya. Actually, maraming klase ang pagluluto nito. Kaya lang ito yung version ko ngayon. Ayan. Sarap. Pwede siyang pang ulam, pwede rin pang merienda. Masarap siya, guys. Ayan. Medyo maanghang-anghang. Ayan. As in, masarap talaga. So, guys, ito ay aking version. Marami, ito ang aking version ng aking pinangat. Kasi dapat nito ay yung yung nyug, yung yung coconut talagang kinayod ako kasi lang parang malalaki siya pero masarap na siya. Ayan. So, ito sarap. Maanghang-anghang. Tama lang yung gata. Sarap. Kahit wala na siyang kanin, merienda, pwede na siya. So guys, see you again sa susunod na luto ko ng Bicol Express at mga lutong Bicol. Ayan. So thank you guys. Bago matapos ang aking ayan guys, ang sarap talaga. So guys, thank you for watching. Bago matapos itong video, don't forget to subscribe my channel. Press like, share, and comment. Kung may suggestion kayo kung ano gusto nyong lutong Bicol, so gagawin ko sa susunod na video. So, click nyo na rin ang bell para sa notification ng mga bagong ipapalabas ko sa aking channel. Don't forget, Pelyas TV. At huwag nyo rin kalimutan i-subscribe ang aking partner, British Bicolano. Thank you guys. Have a nice day and enjoy.